Naghahanap ka ba ng masarap at swak na swak pang negosyo? Ito na ang Frutti Cupcake. No bake ito from your madiskarteng kusinera. It's me, HeyAiz, and welcome back to my channel! At kung trip mo ang ganito may yummy recipe, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa next repeat recipe natin. At narito ang mga kailangang sangkap. Una nating ilagay ang mga wet ingredients. 1 cup ng condensed milk, kalahating cup ng evaporated milk, kalahating cup din ng melted butter, 3 large eggs, and for our dry ingredients, kailangan natin ng 2 cup ng all-purpose flour at 1/3 cup ng sugar, 1/2 teaspoon ng salt, at 2 teaspoon din ng baking powder. And for our toppings, kailangan natin ng 1 cup ng fruit cocktail at 1/4 cup ng grated cheese.